what's up mga ka-trip? Welcome back to my channel at back to malling tayo mga ka-trip habang papalapit ang Kapaskuhan. By the way, this is Kuya Rans. Welcome to Rans TV. Welcome to my vlog. So magmo-malling po tayo. So unti-unti na natin pinupuntahan ang mga mall na may mga Christmas display para ihatid sa inyo ang mga kaganapan, and of course para makapag-shopping kayo at pasyalan in the coming days. Well, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na. So i-click mo yung bell na yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Paki-like, share, comment lang, and please do not skip ads. And thank you sa mga followers na patuloy na tumatangkilik sa vlog ko. By the way, nandito tayo sa Mandaluyong City at nasa likod ko po ay ang SM Megamall, kung saan i-share ko sa inyo kung ano bang meron dito, ano yung paandar nila ngayong Christmas 2025. So tara, hindi na ako magpapakatumpik pa o magpapakahaba. So ipapasyal ko kayo kung anong meron dito sa SM Megamall. Tara, pero bago po yan mga ka-trip, intro muna. A few moments later.
A few moments later.